ka-idol. Ayan mga ka-idol, maligo tayo sa ano mga ka-idol, sa water pump mga ka-idol. Ayan, nagpatubig ng kasakan mga idol. Anong tama mainit yung panahon. Lamig tayo mga ka-idol. Dito pala tayo sa balon mga idol. Tawag yan, awang sa karayaan mga ka-idol. Tara, let's go. Maligo tayo mga ka-idol. Ako ang tubig mga idol, malamig-lamig.